Hello mga katroops, welcome to my vlog channel. At ngayon po, magluluto tayo ulit ng ulam natin ng tanghalian. Ito po yung ginisang monggo with dried fish. Ayan po yung mga ingredients. Garlic, onion, ginger, tomato. Ito naman po yung 3 tasong manok, 3 taso po. So haluan po na lang natin siya sa panggisa. Medyo may malasa rin po siya. Ito naman po yung monggo. Binabad ko na po yung monggo na yan. Ito po yung dry fish naman. Ito po yung bisulong isda. Yan. Sarap po yan. Natatakam po kayo. Ayan o. Ganyan. Tatakam po kayo. Ayan. Ito mga katrops. Ito naman po yung gulay na ihahalo natin. Ito po yung alokbati. Ayan. So wala kasi po tayong magbilang na daon ng ampalaya. Ayan. Ito po yung fish sauce. Ayan po, fish sauce. Gagamit din po tayo ng mantika. So mga katrops, umpisa na po natin pagluluto natin. Kasi mga gutom na po yung mga kasama ko rito. Okay mga katrops. Mga katrops, niluluto na po tayo ng mantika. Ayan. Kunting mantika. Ayan. Natin igisa yung sibuyas. Igisa po na lang igisa po tayo ng mga katok. Halo-halo po. Pag medyo malambot na yung sibuyas, sunod na natin ito. Po, sunod po natin yung ginger. Halo-halo lang po siya. Susunod po natin yung kamatis. Lagyan natin yung garlic. Halo-halo lang po natin yan.
Tatakpan po natin ulit. Yan. Yan po. Ito. Tamo na oh. Lagay na po natin lagay yung munggo. Ito po yung munggo. Sama na po yung tubig dyan. Tandaan lang. Lalagyan ko na lang po siya ng may ulit pag nahulo na. Ayan o. Oops. Kulong-kulong na po. So, pwede na natin lagay yung daing. Ayan, daing. Nakalimutan ko pala pag-isa yung rock paper. So, lalagay ko muna bago ilagay yung daing. Halo muna mga katups. So ngayon, ilagay na po natin yung daing tumpok. Mamaya titikman natin po kung yung lasa niya, kung maalat o magdadagdag pa ba tayo. Mahalo na ito eh. Pagpatuloy na po natin siya. Takpan po natin ulit po. Ayan. Babalik na lang po natin siya maya-maya konti. Tingnan po natin. Yan. Yan na po yung daing. Ang bango mga katrups. Pati ako nagugutom na rin. Gutom na kayo mga katrups. Yan o. Sa akin. Maraming pinapos na po siya. Yan mga katrups. Gusto nyo po ganda lang ng tubig. Sa loob. Pwede po kayo mag-add. Pero sa akin, para sa akin, tama na po. Kasi mas maganda pero may gumalapot-lapot. Kung mga po, titikman natin kung tama na po yung ang lasa natin, kung maalat, kung pwede pa natin dagdagan. Kahit hindi na mga tups, okay na. Takpak na natin ulit. Saglit. Susunod natin po ilalagay yung gulay. Final. Haluin po natin siya. Ay, mga katos, marami na po natin tayo makakain nito. Araw na to. Ulam na po namin ito hanggang gabi. Ayan o, nakakatups o. Ayan na o. Pwede na.
po. Yan o. Sarap yan. Mga troops. Gulay tayo. Gulay din tayo pag may tayo. Yan. Yan, mga troops o. Sarap yan. Ginisang Monggo with taking. Taing na isda. Yan. So, lagyan natin mga katops, lagyan natin konting tubig lang. Isa. Konting lang. Yan. Yan, no? Yan na po. Troops, takpan lang po natin konti. Ayan na, kakain na tayo. Mabuto na po yan. Ayan na po. Kakain na po tayo. Sa puto, mga troops. Buto na po. Ginisang Monggo with kain na isda. Yan. Kain na po. Ito. Ito po. Pwede na po tayong kumain. Po, kaya po. Gusto ko pa nakagin na. Ito yung... Back to music. Ha? Kaya po, kain. Kaya po. Sarap sa tao. Hey! Best talaga. Best. Ang best. The best. Hey! Teka! Guys, thank you. Thank you for watching. Bye guys. Hanggang dito na lang po. Alas 4 pa lumapasok mo, naliligo ka na. Mga guys, so makakama ko yan. Rock and roll! Bye! Roll sa kanta.